Hi guys! It's me, Mama Zen, ang ultimate mamshi ng bayan. Yes, I'm back with another video and this time I'm going to unbox my package from Young Living. If you guys want to know what's inside my box, then please keep on watching. Before we proceed to the actual video, guys, I hope you have subscribed to my channel by clicking on that red button down below and that bell button too so that you'll get notified whenever I post new videos, which I do twice a week. Eto na, pakikita ko na sa inyo ang ating box, yung package from Young Living Philippines. Ito yung in-order natin siguro ng mga September 3, September 2, ganyan. September 12 na ngayon and ngayon lang dumating yung ating package. So I ordered the premium starter kit. So bubuksan na natin. Kumuha ako ng scissors kasi hindi natin mabuksan na maayos. So, na yan. Ating buksan na natin. Talaga hindi ko pa siya nabubuksan. Talaga yung reaction natin pagbukas nito. Okay. Okay, ayan. Ay, dikit-dikit pa. Okay, sa pagbukas natin ng box, and parang nandito yung order slip. Ito, Young Living Philippines, LLC Philippine Branch. Ayan, sales invoice, nakalagay siya. Order lang natin is PSK kit with Desert Mist Diffuser, 9412. Ito, meron tayo dito parang brochure ng Young Living. Welcome to your Young Living Essential Oils journey and discover the benefits of pure essential oils and get tips and tricks to make the most out of your wellness experience. So, nakalagay yung how to use essential oils. Ano yung mga laman, nakalagay yan dito lahat. Ang una nating makikita is yung diffuser. Nakabox din siya. Yan. And buksan na natin. So, sa labas lang, nakalagay yung description. Pagbukas natin, nakalagay lang ulit yung ating brochure. Tapos may manual. Ito na. Lalayo ko ang hulog. Okay. Iniisip ko baka mahulog. So ayan. Open lang natin to. May tape siya eh. Ayan. Ayan. Fast. Ayan. So ayan. Plastic siya. And nakalagay lang dito sa ilalim yung yan, brand from Young Living. And dito lumalabas yung mist. Ayan, so natatanggal siya na ganyan. And ito, dito natin nilalagay water. So dito sa left side yung ating on and off or power button. Sa right side, ito yung pinipindot natin para sa iba't ibang color ng light. Tapos may isa pang box dito. Ito, itong box na to, ang laman naman ay ayan. Ito lang yan. Yan. Yung last month, ang alam ko, parang yung owl, yung available na diffuser nila. So, dapat ang order ko is mga last week ng August, kaya lang mas maganda nga yata itong Desert Mist. Pero may iba't ibang mga review kasi, so we'll see. Ito na yung ating premium starter kit. Yan yung itsura ng box. Sa likod, nandito lang mga description. So, unboxing video lang talaga to, ha. Hindi tayo magta-try na mag-diffuser. Slide lang natin. Ang bango. Malabas yung mga amoy dun sa box. Pagbukas natin, ang makikita natin is, eto na. Ayan. Ang bango. Nangangamoy. Ano natin makikita is yung mga essential oil natin at nagkakalat lahat ng mga merong iba't ibang brochure dito na nakalagay. Ayan. May letter si Young Living. Dear new Young Living member. O yan, kasi kapag bumili ka nga pala nung kit, automatically member ka na. Ayan. Okay, and ito. Yung essential oil at a glance. So, lahat ng oil na kasama dito sa kit na to ay nandito sa brochure na to. So, yan, isa-isahin natin and check natin kung para saan siya. So, pag kinuha mo siya, pwede pala itong pang-display na since kung starter ka pa lang sa inyong essential oil journey, for sure wala pa kayo ng mismong rack. So, ito pala, pwede mo siyang gamitin as parang pang-display or yun na, nakaganyan na siya, hindi mo natatanggalin para naka-organize din yung mismong mga oil mo. So, sa likod, pwede mo pala siyang iganyan. Buti na lang naloob. Ayan. Tapos, itatayo mo na lang siya
Lagay na lang sa headboard mo kung wala ka pang oil rack para as in easily accessible ang ating mga oil. So, importante yan. Para hindi siya pakalat-kalat, hindi ba siya isasama sa ibang mga clutter mo, di ba? So, isa-isay natin siyang amuyin. Yan yung ating peppermint. Siyempre, sealed lahat. So, sabi, kapag ka magbubukas ka daw, kailangan i-familiarize mo muna ang iyong sarili dito sa mga oil na to. So, parang pagka nilapit mo siya sa'yo, hindi dapat diretso, katulad ng ginawa ko kanina. Dapat unti-unti. Ganyan. Umi-umi mo pa unti-unti. Kailangan ma-accustom muna ang iyong pang-amoy. Tapos kung wala kayong pang-amoy, baka may COVID kayo, kaya magtaka na kayo. So, yan. Kasi matapang siya. Eh, hindi pwedeng basta-basta idediretso mo, baka hindi kayanin, 'di ba? Mahilo ka. Feeling ko ganun mangyayari sa akin mamaya. Tapos itong thieves, amuyin natin siya. Hindi mabango rin pala 'to. So, yan. Apply 1 to 2 drops into the base of your feet. Next, lemon. So, ang isang bottle nito ay ilang pinigang lemon, ganyan. 'Di ba? We have DIARIES. Yan. Apply over stomach or diffuse following meals. Ayan. Oh, ang tapang na amoy nito. And next, we have the copaiba. So, mix 2 to 4 drops into a moisturizer to nourish the skin and promote a youthful appearance. Dilute and apply. Magtaka kayo pag wala kayong pag-amoy. Ang lavender talaga isa sa mga pinakagusto ko itong amoy. Pagka bumibili ako ng hand soap or pang room spray, linen spray, parating lavender. Sobra kasi siyang nakaka-relax. Apply 2 to 4 drops to moisturize and enhance skin radiance. Kung magre-research lang kayo, pwede kayong gumawa ng roller blend, tapos recipe para dun sa pang diffuse, pain reliever, ganyan. Pag may masakit sa katawan nyo, pwede nyo itong gamitin itong mga essential oil na to. And then, syempre, meron tayong frankincense. Ito, main ingredient talaga doon sa skincare, para sa serum. Apply 1 to 2 drops to the face and neck to minimize visual blemish and add a healthy looking glow. 2 to 4 drops to moisturize dry skin. O, yan. Ang moisturizer din pala siya. Tapang. Amoy gamot lang to. Ito daw si Panaway. Ito talaga yung mga ginagamit sa pain reliever. Ay, ayaw bukas. Pag hinila ko to, tumalsik. Ayan. Iba kasi yung cup niya eh, oh. Oo, amoy siya yung mga, alam mo yung amoy na pagka pinapahid mo sa katawan mo, pagka may masakit. Ganun nga yung amoy niya. Ayaw mo pakuha ni Raven. It creates a cooling sensation when applied topically to the chest and throat. Apply it to your feet as part of your bedtime routine. Pero parang ano rin siya, mga liniment, ganyan. We have the citrus fresh. Pwedeng i-diffuse throughout the day to create a refreshing and energizing atmosphere. May orange. May parang mga sunkiss, ganyan, yung amoy niya. Dito sa box na to, meron pa siya sa likod. So, yan, pag tinanggal natin, makikita natin yung ningxia. Ito yan. Ito daw nilalagay ito sa ref or sa fridge. Best siya na inumin kapag ka-chilled. Meron tayong stress away. Ito yan. Nakasama dun sa kit. Parang libre siya. So, parang dapat 10 lang talaga. Pero may isang kasama. Ito nga yan. Ang lakas na amoy. So, yan. May mga parang bottle na kasama. Ito. Ito, kunwari kung magbe-blend tayo, lalagay yata natin dyan. So, pwede natin siyang gamitin. Pang roller blend. So, diretso na. Kunwari, ito. Bubuksan natin to. Tatanggalin natin to. Yan. Mabilis naman pala matanggal. Oh. Siyempre, girl, huwag ka magsayang. The back of your neck. Ito. Pero ayaw niya. Push mo siya downwards dapat. Ayaw. Yun. Pag nag-click na ganon, pwede nyo na itong gamitin. Kasi naka-lock na siya. So, pwede mo na siyang i-roll ng ganyan. So, pag tanggal, syempre, same thing. Tatanggalin nyo lang din yon na parang hindi ko naman kayang gawin. Kasi matigas siya. So, parang and brittle yung aking nails. Pwede nyo nang ilagay yung cup. And, ayan na. Ito na.
So, pwede nyo gamitin sa lahat ng mismong bottles nyo yan. Ang kalat na dito sa paligid ko. Pag-unbox lang nito, para sobrang kalat ko na. Hindi ako nanood ng mga unboxing video kasi nito. Wala akong idea talaga kung ano ba mga laman. Parang mga cards, mga nakalagay ganyan. Panaway, lavender, blah blah. Itong mga oil na to, pwede siyang gamitin ay natin sa diffuser for aroma, 'di ba? Gumawa tayo ng sarili nating skincare. Pwede rin tayo mag DIY soothing scrub. Tapos yung mga kunwari DIY essential spritz, 'yon, mga panlinis ng bahay, pwede natin siyang gawin. Pwede rin natin diretsong ilagay na nga sa ating skin. So, topically, pwede yan. Like yung Panaway, diretso nga, di ba? Yung Stress Away, pwede din. Sobrang daming pwedeng gawin dito sa mga oil na to. And sobrang dami ko pa rin dapat malaman. Kasi, ang mga ni-research ko pa rin talaga yung pang skincare, yung talaga yung after ako, and yung mga yung pang diffuse na kailangan ko. Halimbawa, for stress, deep sleep, ganyan, yung makatulog ka na maayos, yung sound sleep talaga. Yun yung mga interesado akong malaman. As of now, yan, for energy, pang change ng mood, may mga ganyan pa siya. So, marami pa talaga akong di alam. Marami pa akong kailangang alamin dito sa pag-oil na to. Susunod, magiging Oilbularyo na rin ako. Officially, magiging ganyan na rin ako dahil sa pagre-research ko dito. So, talaga malaman yung iba't ibang uses ng oil. So, ito, starter kit pa lang to guys ha. Hindi pa to talaga yung yung mismong buong collection ng oil nila. Sobrang dami pa. Huling item na nakalagay sa ating box. So, yung 2019 product guide. Nakalagay lahat ng klaseng oil. So, yan yung singles. Yan. So, maganda kapag nakuha nyo na yung mismong kit nyo, tapos nakita nyo na itong magazine na to. So, mag-start na kayo mag-browse and start na kayo na mag-encircle. Yan. Lahat ng nandito, nakailangan nyo pa. That's it for this video, guys. Sobrang excited na akong gamitin to. Sana nagustuhan nyo to, guys, itong video na to. If you happen to do so, then please do give this a big thumbs up and subscribe to my channel. If you have any comments, suggestions, or any other videos or products that you want me to do or try out next time, then please just let me know. Follow me in all my social media accounts, the FB, IG, Twitter accounts. That's EverythingAboutZen. Syempre, pati sa TikTok, nandiyan na rin ako. Same username lang tayo. Nako, guys, ito na talaga ang simula ng ating oil journey, kaya asahan nyo sa mga susunod na videos ko ay magkakaroon na tayo ng mga pa-recipe ng itong mga essential oils na to. And kung anong mga nagawa sa akin ito, natulong sa akin, review, gagawa rin ako niyan. Syempre gusto ko ma-share sa lahat yan kung talaga effective siya and natulungan niya ba ako, lalong-lalo na sa health. Ayan. Syempre may mga health concerns din ako sa mga tao dito sa bahay. Ayun na guys, syempre don't forget to wear your mask, your face shield, bring your alcohol, practice social distancing, magdasal tayo, mawala na lahat itong mga nangyayari sa atin, and yung pandemic na to. I'll see you guys in my next vlog. Bye!